Hello mga Indot, mag-open account tayo dito sa Hello Money. Dito kasi sa Hello Money mga Indot, wala kasing kaltas sa ating YouTube. Sahod natin kay Google AdSense, no? So, start na tayo. Click lang natin continue. So, dito piliin lang natin kung anong meron tayong IDs. Sa akin, may Umid ako. Umid yung ginamit ko. Meron din dyan kahit anong ID. So kailangan dito back to back, i-upload mo yung back to back ID mo, Umid ID. Ayan. So pagkatapos next na natin. So dito naman pilapan lang natin to, full name, middle name, last name, cellphone number, email, then password. Then pagkatapos mo mapilapan yan mga Indot, doon na tayo sa next procedure, no? Ayan. Set natin yung password natin. Tapos re-enter natin yung password. Ayan, set natin. Tapos next natin mga Indot. Hintayin lang natin yung text ng EOB, yung OTP. Ayan. Then next, yung sa email natin, yung in-email nila sa atin, yung OTP ng email natin, yung in-email na OTP nila, check natin yung sa email. Then i-enter lang natin. Next, pilapan lang natin yung birthday, address or saan kang lugar. Tapos lagay natin yung pangalan ng nanay natin. So dito naman ang gagawin natin dito, selfie video record. So halimbawa ikaw ay kung taga saan, click mo lang yung proceed na yan, tapos i-selfie mo yung sarili mo dyan. Halimbawa December 4, 1987, Zone 1. Ayan, ganyan, ichitara kung saan ka nakatira, ganyan. Pagkatapos ng record mo, pagkatapos ma-record, i-submit mo lang. Submit, no? So hindi ko na inano yung kung paano pag-record kasi yung ganyan lang. Next, dito tayo sa last step. Lagay lang natin yung sign, yung perma mo. Pagkatapos niyan mga Indot, wala nang unsa-unsa. Yan, subukan natin. Yan. Example lang to sa akin mga Indot, kung gagana ba yung sinasabi nilang okay dito sa Hello Money. 24 hours lang, aprobahan ka na kagad yung application mo. Yan, yun. Okay na yung firma ko. Then pagkatapos yan, submit natin. Check lang, yung click lang natin yung box na yan para mag-check. So dito naman sa isa, sabi rito kung saan mo daw nakuha yung saan daw mo nalaman yung EOB na application. So ilagay lang natin dyan kahit ano. Meron dyan na referral code, Instagram, Facebook. Sa akin Facebook, ilagay ko dyan Facebook. Then check lang natin yung box, tapos submit. So pagkatapos nating i-submit, wait lang, naglo-loading, ganyan talaga yan. Wait lang mga Indot. Ayun, thank you for applying. So nakalagay dito, you will apply has been submit. Yan. So hintayin lang natin mga after 24 hours mga Indot. So ayan, approve na tayo sa Hello Money Pag-ibig. Hello Money apps, no? Diyan papasok yung ating sahod ni Google AdSense mga Indot, no? So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, wag mong kalimutang mag-subscribe MG Bisaya TV mga Indot. Hanggang dito na lang.